what's up mga tol? So magandang hapon sa inyong lahat. So ito na ulit tayo, papunta ulit tayo ng dagat ng Istanza. So ang tawag dito so Istanza Beach. So papunta ulit tayo para gumala kasi nakaka-boring pag nasa bahay ka lang. So ayan, nakikita nyo po, papunta kami sa dagat ng Istanza. Yun, so ang dami nang nabago dito sa Istanza Beach na to. So dinadayo talaga tong Istanza Beach na to. Yan, so dati diyan kami namimingwit dito, yung parang may parang bubon dito, yung parang swimming pool. Ayan, so dito ko dati nag-ano diyan, yung parang swimming pool na yan. So diyan kami kumukuha ng mga isda, namimingwit ng isda, naglalambat syempre. Ayan, dito tayo sa may pine tree. Ano ba? Ano ba tawag? Pine tree, pine. Pine tree. Ayan, pine tree daw. So ayan, nandito na tayo ulit sa dagat ng Istanza. Sige, pupunta tayo sa dagat at tayo'y magsasakat-sakat. So magsasakat-sakat tayo, ibig sabihin magbabasa-basa tayo ng paa. Ayan. So yan yung mga yan, so pwede mong arkilehin yung mga yan, yung mga sasakyan na yan. Ewan ko kung ilang oras yan, kung magkano. Yan. Diretso tayo ng dagat. Nakakatakot na yung pag-picture mamaya. May ahas dyan. Dito pa sila nagdi-date kahit sa gilid ng mga ano yan, nagdi-date yung mga yan. Yan. Malalim yan. May mga tinik-tinik kasi yan eh. Nilagyan nila ng ganyan. Parang gano'n, binuhusan din nila ng ano, ng isda. Ngayon yung mga ibang vlogger dito rin pupunta sa Istanza Beach sa may Pangasinan. So ang dami ng vlogger na pumunta dito at nag-vlog dito sa Istanza Beach na to. Kung sakali sumikat tayo na vlogger, so maganda. Yan. So pag sumikat tayo na vlogger, ipapasemento ko to. Itong daan na to papuntang dagat, ipapasemento natin to. So yan na yung mga nagdi-date to. So nakikita nyo yung mga yan. Yun, lumusong yung ano, hindi na pa pala pwede yung ano dito. Tama na, dito na tayo. Nakarin na lang magtagtagin. Tara na. So yan, maglalakad na lang tayo papuntang dagat. Try mo tama. So ang sit-sit nila oh. Ay hala, ayoko. May ano dyan, tubig. Huwag na. Guys, so hindi na tayo pupunta ng dagat kasi lulusong tayo dyan sa tubig na dyan, pero uuwi na lang kami. Ayan, so babalik na lang kami mga tol. So guys, so pauwi na kami. So hindi na kami pumunta mismo sa dagat kasi may tubig at lulusong tayo, kawawa naman si Rapsi. Ayan, pauwi na ulit tayo, babalik na tayo ng bahay. Bibi. So pag pumunta kayo dito mga tol, so solid dito mga tol. Yan, maganda pumunta dito sa ano, sa may Pangasinan, sa may Istanza Beach. Yan, so yan yung mga nakikita nyo, inaarkila yung mga yan. Alam ko 900 ata isang oras yan. Ay, so yan yung nadaanan natin kanina. So hindi na tayo dadaan dyan kasi baka makaistorbo tayo. So dito tayo dadaan. Ito talaga sa lubok-lubok. So mga tol, so kung gusto niyo pumunta dito, message lang ako mga tol. So dito sa Pangasinan, sa may Istanza Beach. Ayan oh. You can see the sun on the road. Just everybody. Ayan, naka-play yan. Ayan. So unti pa lang yung mga tao dito. Siyempre mamaya marami na mga tao dito kasi medyo maaga pa eh. Ang mga bandang mga magsi-6, marami na tao dito. Ayan, dito ka pwedeng bumili ng mga ano.
So next balik natin dito sigurado semento na to. Semento na tong daan na to. Baby. Kasi nasemento na doon sa kabila syempre. Next na balik natin dito, bakasyon natin. Semento na. Ayan. So shout out nga pala dyan sa mga tropang Green Hills at Lalamove Paps. Mga Paps, andito na tayo sa Pangasinan mga Paps. Kaso wala tayong mga booking dito mga Paps, so mahirap. So babalik talaga tayo ng Manila mga Paps para tayo mag-booking dyan. So mamaya na ulit mga kapaps pag malapit na tayo sa bahay. Let's get it on! So yun mga tol, so malapit na tayo sa bahay. So itong waiting shed na to mga tol, ito yung palatandaan nyo para papuntang dagat. So dyan yung tambayan namin dati. Ayan mga tol. So malapit na ulit tayo sa bahay. Maganda pumunta talaga dito. Solid ang pagpunta nyo dito pag pumunta kayo ng Pangasinan sa may Stanza Beach. Ito yung 7-Eleven 7 ng 11 ng Stanza Beach. Yan, so malapit na tayo sa bahay mga tol, mga kapaps. Shout out nga mga tol dyan sa inyong lahat. So lalo na sa sa tropa ko na sa yung nagbablog na si Tol Moto. Uy, tingnan mo yung dinadrive mo. Ayan, so papasok tayo dito sa kaliwa. Ayan. So malapit na tayo. Daddy, kung ano pinagagawa ni Daddy. Nilipat niya na naman yung Christmas niya. So yan mga tol, so eto na, nandito na tayo sa ating bahay. Ayan, so ito yung kubo namin na tambayan namin mga tol. So ayan, so dito yung parking ng motor namin. So maraming salamat mga tol.